Good morning sa lahat ng mga parishioners ng Apostolic Vicariate of Northern Arabia. Narito naman ang inyong lingkod si Among Ben at uh, gusto kong ipaalam sa inyo ang, ang uh, napakaraming mga nagtatanong tungkol sa uh, requirements ng pagpapakasal sa katolikong simbahan. Ito na po. Ang unang-unang kailangan, both parties, ay new baptism certificate. Yung papel ng bautismo ng lalaki at babae na sila ay magpapakasal. For marriage purposes. Yung, yung po ang number one requirement. Baptism certificate for marriage purposes. Bago po yan. Kukunin kung saan kayo bininyagan. Number two, confirmation certificate. Yung papel ng inyong kumpil. Normally, kung saan yung baptismal record nyo, nando doon din may annotation ang librong yon ng inyong kumpil. So, uh, matitrace nyo yung kumpil doon sa baptismal record, yes. At, ang uh, pangatlo, on the government side, SINOMAR or Certificate of No Marriage, yung wala ka pang pinakasalan, yung uh, unmarried ka, yung single ka, sa gobyerno kukunin. At uh, ito ay may red ribbon and uh, uh, magtanong-tanong tayo sa mga mas nakakaalam. Ang pang-apat, may fifila pan tayong mga forms na ito ay makukuha sa ating parokya kung saan tayo magpapakasal. And then, kukunin mo na rin yung mga other requirements para mas clear sa iyo kung ano pa ang mga kailangan. Okay? And number five, tinatawag na prenuptial inquiry or simply as interview. So, yan. During the interview, nandun din yung uh, tinatawag na e scheduling. Yan. And number six, online catechesis. Yung pagpapaliwanag kung ano ang mga sakramento na tinanggap na natin, tatanggapin pa, lalong-lalo na ang sakramento ng kasal o matrimonyo. And number seven, Catholic Godparents. Yung mga ninong-ninang kailangan ay Katoliko. Yun. Yan yung mga pangunahing mga uh, requirements o ihahanda, isusumite bago po kayo ikakasal sa Catholic Church. God bless everyone. I hope that I enlighten you with this short video. God bless everyone. Ito po, Among Ben, ang inyong lingkod. God bless everyone. Take care.